Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Doors TV Update panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa araw na ito. At isa na nga sa ating pag-uusapan ay tungkol sa pipisel na ipang tatapat po na host dito po sa Itbulaga at sa It Showtime. So kilalan natin kung sino po siya. And syempre ipapakita ko din sa inyo kung ano ang kaganapan kay Main Mendoza. Para po sa mga naghahanap ng patuloy sa kanya. So unahin natin itong tungkol kay Maine Mendoza, no? So si Maine Mendoza, ipapakita ko yung picture niya kasama po ang kanyang mahal sa buhay. Nasa Japan po si Maine Mendoza. Ito ay mula sa mga fans po niya na siyang nag-share ng mga picture sa kani-kanilang social media account. So, yan po ang dahilan kung bakit walang main Mendoza sa Itbulaga. Nasa bakasyon po siya, nasa Japan siya. Okay? Samantalang pag-usapan naman natin itong nare-post ng Wawawi na page sa kanilang Facebook kanina. So, ito ay mula sa Lion News. Yung tahan ng may 10,000 daw. Yung, baka yun yung magiging segment ano, ni Willie Rebillame. And then makikita dito, GMA Kapuso. Pero wala pa namang confirmation yan ha. Tapos may lumabas doon sa isang source natin na nareject ng GMA Network umano yung offer nitong si Mr. Willie Rebillame kasi nga, parang iniwanan na sila dati, ba? Diba? Tapos iiwanan na naman sila nito kasi tatakbo po ito ng senator. So malabo talaga yan, okay? Pero wala pa namang kompermasyon, malay naman natin, ba? Diba? Maraming mga pwede pang mangyari hanggat walang kompermasyon. Samantalang ang tape naman po, no, ay patuloy po na hinihingi ng saklolo ng kanilang mga tape Depender and Tape Supporters. Ayaw kasi nila na mawala at mabura po ang Tape ink. dyan sa GMA Network. Kaya naman nagkakaroon sila ngayon ng Sanepuelsa na yung petition daw na kailangan mag-sign up or uh, dapat sumang-ayon daw yung mga supporters ng uh, Tape Inc. dito sa ginawa nilang Uh, petition para daw hindi mapa-ales ang tape ink dito sa GMA Network. So, hinihingi po nila ng saklolo ang tape ink. E eh, wala nang budget. Anong magagawa, ba? Diba? Samantala, pag-usapan naman natin ang tungkol sa inilabas ng isang article mula sa Rappler. Sabi dito, will GMA Network tap Michael B. for a noontime show versus vice ganda and TBJ. Bukas na ang laro ng hula. Ididipat ba ng GMA Network ang It's Showtime sa nilang flagship free TV channel 7? Uya upgrade nito ang variety show nitong TikTok Lock at gagawin itong head-to-head -head sa It's Showtime at E80 Bulaga o maglalagay ba ito ng isang ganap na bagong palabas sa tanghali? Ano ang ipapalabas ng GMA Network Incorporated, GMA pagkatapos ng magpasya ang media? Conglomerate at Halusos Led Television and Production Exponent Incorporated or TAPE na ipalaglag ang tahan ng pinakamasaya, home of the happiest, ang desisyon na magpalabas ng mga pelikula mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon. ay malamang na pansamantala lamang at mukhang hindi maaring maglagay ng isa pang palabas ang ex-convict na si Mr. Romeo Halaso Sr. at magbayad ng airtime p sa GMA. So binabasa ko lang po dito ha. Baka may mag-reaction. Ayon pa dito, ililipat kaya ng GMA ang its showtime ng ABS-CBN mula sa libreng TV channel na Good TV GTV patungo sa flagship station nitong GMA 7 o ililipat nito ang pre noon time variety show na TikTok tiktoklak sa pangunguna ng ex-kapamilya na sina sa Atienza at comedian Yen Pokwang sa 12 noon at pahabain ito ng karagdagang oras o higit pa o maglalagay ba ito ng isang ganap na bagong palabas sa tanghali? Ang pinakamadaling hakbang ay ilipat na lang daw ang show Showtime mula sa GTB sa Channel 7 GMA7 dahil medyo mahusay daw at nakikipagkompetensya ang noon time show ng ABS-CBN laban daw sa itbulaga ng TV5. Kung tama ang mga unofficial ratings, ang show Showtime daw ngayon ay kadalasang may mataas ng bahagya kaysa daw sa noong time show ng Kapatid Channel sa pangunguna daw ng veterano sa showbiz na sina Tito Soto, Big Soto and Joey De Leon, or ang TBJ. Sa pinansyal na pananaw, kikita ang GMA sa airtime piece ng hindi na kailangan gumastos ng piso para sa talent fee at production. Wala daw sakit sa ulo. Ngunit ang mga pamilyar sa kung paano iniisip ng dating presidente or CEO ng GMA at ngayon ay chairman na si Philippe na, ay maring hindi ito ang kaso. Ang GMA ngayon kasi ay hindi daw mapag-aalindangang pinuno ng broadcast ng Pilipinas matapos mawala ang libreng negosyo sa TV at radyo ng Lopez CBN Corporation noong May 2020. Maaaring hindi maganda daw sa GMA ang paglipat ng purong ABS-CBN na ginawang palabas upang palitan ang tahanang pinakamasya ng tape Tatak. Sa kabila ng deklarasyon ni Goso noong Hunyo 2023 na tapos na ang TV war na sinabi niya pagkatapos pumiriman ng deal no sa ABS-CBN para maipalabas ang Showtime GTB hanggang ngayon ay pinoprotektahan ng GMA ang flagship channel 7 ito mula sa pagiging in a puro kapuso. Ayon pa dito, may alas daw ang GMA na maarin tong ita para manguna daw sa TikTok lak sikat na kapuso, comedian na si Michael B. na kilala rin bilang bitoy. Yun ay magiging tunay na kapanapanabik daw na palabas sa tanghali sa bansa. Ito ang magiging ina ng lahat ng palabas sa tanghali. Bias Ganda and the Madlang People Gang versus TBJ and the Legit Tower Cards, Legitimate Friends versus Michael B plus Kuya Kim Pokwang and Sam Kapuso Comedy Show Bubble Gang Cast. Nakikita ko na ang mga commercial endorsers ni Bitoy na nagko-commit na maglagay ng ads sa TikTok la sa mas malakas na TikTok lak, Makakakuha daw ang GMA na mga sa advertising mula sa network, produce show nito at makakakuha daw ng airtime revenues mula sa EBS-CBN sa pamagitan ng It's Showtime sa GTV. Nagagawa rin itong protektahan daw ang flagship channel nito sa ginagawang tunay na kapuso pa rin. Habang hinihintay natin ang paglipat ng GMA, asahan ang It Showtime at TAT Bulaga upang makakuha daw ng bahagyang pagtaas sa kanilang mga ratings sa television. Habang hinihintay daw natin ang paglilipat o yung ginagawa o yung ipapalabas ng GMA, asahan na daw na itong It show time at, at it Bulaga daw ay uh, makakakuha ng mataas na rating sa telebisyon. Kasi sila lang naman po talaga yung naglalaban dito. Wala na yung tahan ng pinakamasaya eh. So wala nang choice ang mga televiewers at online viewers, kundi at showtime lang at itong itbulaga. So magiging tatlo lang sila once na inilabas na po ng GMA, yung ipapalit dyan sa tahan ng pinakamasaya.